So guys, ipapakita ko sa inyo yung bread machine ko. Ito yung mas madaling gawin pag nagbe-bake kayo ng mga tinapay. Kasi no need na kayong mag-knead o yung magmasa. Tapos ganito lang siya. Tapos programmable na. Yung ginagamit ko pag nagbe-bake ako ng tinapay, na ito yung gamit ko. Yung number 8, yung dough. Lahat na siya na yung dito lang ilalagay mo na lahat yung ingredients, pati yung pag-alsa niya, dito na rin. Kaya mas madali siya at very convenient to use. Binili ito ng husband ko nung nag-umpisa na akong mag-bake kasi mas madali siya lalo na pag may mga orders ako. Binili ko siya sa Bed Bath and Beyond. Yan. So, unahin natin yung mga liquid ingredients. Yung 4 tablespoon of butter. At saka yung lightly beaten na egg. Tapos yung ating dough. Then yung ating activated na yeast. Gusto ko siyang i-activate muna kaysa yung ilalagay ko lang yung yeast ng diretso. Takpan natin. Tapos i-choose natin yung number 8. Tapos start. Ganyan lang. Hayaan lang natin siya hanggang umalsa. Mga 1 hour and 30 minutes lahat yun. Kasama na yung pag-knead at lahat-lahat na yung pag-mix at pati yung pag-alsa ng dough natin. Na yung dough natin galing sa bread machine, nakapunch na rin para matanggal yung hangin. So i-form na natin siya. Ganyan lang, i-form lang natin siya ng bilog. Tapos i-ganyan nyo lang oh. Pag gusto niyo yung monay, ganyan lang yung paghiwa. Yung Starbread, ganyan lang. Tapos mag-brush tayo ng butter isa-isa. Yung Starbread, kasi may sugar yun, ganito lang yung paglagay. Dredge nyo lang sa sugar, sa white sugar. Then let it rest or paalsay natin siya ng another 30 minutes to 1 hour. Bake natin ng 150 degrees 20 minutes. Siya ang ating Monay at Starbread after 20 minutes. Thank you. Sana may tutunan kayo.